once again to my Tess Rania's Cooking. For today, gagawa tayo or magluluto tayo ng ating pesang tilapia. So, itong ingredients natin, of course, tilapia, 3 big tilapia, and then lalagyan natin siya ng cabbage, pechay, gamit din tayo ng onion, leeks, pampabango at pampasarap din yan. Then, we will going to add siling haba, 3 pieces. And of course, ang ating garlic, onions, ginger, and then add tayo ng 1 tablespoonful of black ground pepper, patis to taste, and of course, we're going to use cooking oil. So, ayan ang ating mga ingredients para sa ating pesang tilapia. So, very healthy itong ating pesang tilapia. Nakita nyo naman ang ating mga gulay like cabbage and pechay. Sa unang step natin, guys, ay ipiprito natin ng bahagya ang ating tilapia. So, napreheat ko na ang ating kawali. So, maglagay na tayo ng oil. So, yan. Painitin muna natin ng konti, guys, para hindi naman siya. Anyway, non-stick naman siya, guys. So, no problem. Hindi siya didikit sa ating kawali. So, heat natin ng preheat natin ng konti. Guys, aasinan lang natin ang ating tilapia. Kunti lang yan, guys. Kasi, nalagyan naman natin siya ng patis later. So, lagyan lang natin ng iodized salt. Bagya. Ayan, guys. So, ready for frying na siya, guys. Ayan, naglagay lang tayo ng konting salt sa ating tilapia. Na natin ng salt. Mag-fry na tayo, guys. So, let's start frying, guys. Medium heat lang tayo, guys. Let's wait for a while. So, prepare na natin ito. Okay na ang ating pagprito ng ating tilapia. Huwag na natin sinulang. So, muna natin ilalagay ang ating garlic. So, garlic first. Guys, and then our
naman ang ating vlog for today. Ito na ating onion. So, lagyan na natin ating ginger. Pwede na tayo maglagay ng ating water. Mga 1.5 to guys. Depende sa sabaw na gusto niyo. Depende sa inyo kung gusto niyo maraming sabaw. Gamit kayo ng 1.5 liter. Pagka yung tama lang, pwede din 1 liter. Sinabawan. So, pakuluin natin ng konti ng sabaw. So, pwede na rin tayong maglagay ng ating paminta. Mga half teaspoon. Medyo maanghang, depende sa inyo. Pwede kayo magdagdag ng paminta. Pwede 1 tablespoonful, sa akin lang. Half teaspoon, mga 1 tablespoonful. Pwede na rin. Actually, walang 1 tablespoon yun, parang 1 teaspoon lang. So, depende sa inyo. Kasi may siling haba naman tayong ilalagay. Pwede na rin natin siya lagyan ng ating patis. So guys, maglalagay na tayo ng ating patis to taste. Mga 3 tablespoons. Lagyan natin yung sabi. Ating pesang tilapia. Aamoy ko na. Okay niya. Aroma. Dapat yan. Kapabanguri kasi yung patis eh. Nakaka-attract na. Ng sense of smell natin. With fish talaga. Sauce. So, pakuluin lang muna natin siya ng konti, guys. So, guys, tinakpan ko lang muna ang ating sabaw para mabuo siya. So, pwede na natin ilagay ang ating tilapia. Tama lang yung ating sabaw. Pero kung gusto niyo masabaw, pwede kayo magdagdag ng 1 cup or 1 cup. Yan. Simmer muna natin siya ng mga at least mga 3 minutes the most. Simmer muna natin siya. Over muna natin ang over muna natin.
vegetables natin, half cook lang. Para nandiyan pa rin yung nutrition. Medyo matigas pa tong cabbage natin. So, takpan muna natin siya ng konti para mabilis ang paglambot ng ating cabbage. 2 minutes, guys. So after 2 minutes, ayan, okay na ating cabbage, malambot na siya. Sunod na natin ang ating pechay. Ito na tayo sa gulay, guys. Ito na tayo. So, ilagay natin ang ating pampabango na onion leeks. Yan, pampasarap yan, guys. At pampabango pa. Onion leeks, wow. Bango niya, oh. Ating pesang tilapia. Guys, takpan muna natin siya for another 2 minutes. So, tingnan natin. Yan. Guys, yan. Okay na ang ating pesang tilapia. So, okay na. Baka maka-over siya. So, tingnan natin ang ating sabah. Tama-tama lang pagkakalagay natin ng patis. So, ayan, guys. Ready for plating na tayo. Nagtatago yung mga tilapia sa ilalim. Ayan sila. Nahihiya sila. So, ayan, guys. Tatago. Tapos ko lang ang page natin. Guys, our favorite part, tikman na natin ang ating pesang tilapia. So, hindi muna ako mag-rice, guys, ha? Kasi akain ko lang eh. Tikman na natin siya, guys. Talaga pagka piniprito muna natin ang ating tilapia para mas matanggalan yung sakit. Guys, pasensya na ha. Masarap kasi. Grabe, sarap. Hindi, kakita ko pa nila mga dugo ah. Sarap. Yung mga nagsili. Medyo parang mukhang maanghang yung sili na yun.
tilapia, medyo laki-laki na yun. Ayun, dahil pasensya na yun. Kain na naman. Ang sarap talaga yung sabaw niya. Ang palang talaga. Ang yung isda niya, fresh na fresh. Fresh from Cainta Market. Right. Ang sarap. Nakakaya sa inyo. Ito, guys. Awat na ako ng cameraman, may tulad ako sa akin. Yun naman daw. Sarap. Sarap ng soup niya. Ayan guys, oh. Soup lang, ulam na. Ang maganda talaga dito, napaka-healthy niya. So, fresh tilapia, and then repolyo, cabbage, maraming vitamin ng cabbage, alam niyo ba? And then, lalo na yung pechay. And then, itong onion leeks natin, ay naku, nagpasarap lalo. Nagpasarap din ng onion leeks yung aroma niya, ang lasa niya. Ang bango niya. So guys, so what are you waiting for, guys? So pesang tilapia naman ang lutuin ninyo for tomorrow. So ayan guys, simpleng lutuin na masarap. I hope you like, share, and subscribe guys to my channel. So again, thanks for watching.